Good morning mga Inyans, no? Blessed Sunday morning, no? Araw ng linggo mga Inyans, no? Dito tayo sa Binmali, Pangasinan, no? Mga Inyans, no? Ito, ano ko lang, i-share ko lang itong Mighty Extracted Pure Organic Barley mga Inyans, no? Ito siya mga Inyans, so extracted mga Inyans, no? Ito may may yan, so ito yan, Mighty Extracted Pure Barley. Bali mga yan, no, nakatulong to sa kalusugan ko, kaya share ko lang to sa inyo kung anong kaibahan ito mga yan na sa ibang barley sa market. Okay mga yan, no, meron akong barley mga yan na ipapakita sa inyo. Ito yung sikat na barley ngayon mga yan, so papakita ko mga yan sa ito mga yan, so ito siya, ay mga yan, so pure organic barley. Ay mga yan, sa papakita kami sa kung anong kaibahan ng dalawa. Mayas, no, ano natin, ilagay natin sa isang dito sa ano man yan, sa lagayan, kung anong kaibahan. Ito man yan, so ito yung barley na ilagay natin, to yung other brand na barley, no. Kung makikita yung mga yan, so ilagay natin dito, ito siya, yan. Tingnan mo kaibahan mga yan, so ayan, ay mga yan, so iba siya, iba. Ako makita yung kaibahan mga Inyans itong barley na to. Ay, may isang nalalaglag siya. Mabilis siyang malaglag. Ayan, oh. Mabilis siyang nalalaglag, oh. Tingnan yan ang kaibahan mga, mabilis siyang nalalaglag. Yan. Ayan mga Inyans. Pero itong barley natin mga Inyans, itong Mighty Extracted Pure Barley, ilagay natin dito. Yan. Iba yung ano mga Inyans, iba. Magkaiba sila. Kumbaga mga Inyans, yung isa sa sikat na barley ngayon na sikat, tingnan mo yan, so ang bilis na nalaglag, ang bilis. Ito mo yan, so yung Mighty Extracted, nalalalag siya pero dahan-dahan. At iba mo yan, so tingnan mo yung ano mo yan, yung ano niya, yung ano niya, oh, grano niya, oh, iba, oh, pinong-pino mo yan, so kasi extracted yan. Extracted mo yan, so pinong-pino, oh, kasi extracted siya. Ayan, oh. Ito mo yan, so wala na. Ayan, oh, lusaw na. Ito mo yan, so andito pa sa ibabaw kasi extracted siya. Ayan. Hindi siya basta-basta ano mo yan, malalaglag. Ayan yung Mighty Extracted Pure Barley. Kasi muna ito mga Inyans, yung katas mga Inyans, no, yung katas, ginawang powder siya. Ginawang ito naman mga Inyans, no, diretsong damo itong isa sa mga sikat na barley. Ito mga Inyans, kinatas muna, tapos yung katas ginawang powder. Kaya mga extracted siya. Kaya ganun siya kapotent. Ayan. Ngayon yan, ano natin, yung haluin natin gamit ang kutsara, no. Ito haluin natin ito mga yan, ayan. Yan mga yan, so yan, tingnan mo yan, so ang labnaw mo yan, so ang labnaw. Isa sa mga sikat na barley mo yan, so ang labnaw niya. Ayan, ang labnaw niya. Ito yan, so yan, ang labnaw niya. Ito mga yan, no, hindi pa siya nalalaglag. Haluin natin mga yan. Yan mga yan, so haluin natin. Yan, so Mighty Extracted Pure Barley. Hawakan natin para hindi siya ano yan. Ayan mga yan, so ang layo yan, ang layo, oh. Ayan mga, so yung Mighty Extracted Pure Barley, green na green siya. Itong sikat na barley ngayon mga yan, so malabnaw, no. Malabnaw siya. Malaki ang ano yan, sa malaki ang diferensya, oh. Malaki. Ayan mga yan, so ganon siya mga yan, no. Ito mga yan, extracted barley. Ito organic barley siya. Barley din siya mga yan, barley din. Pero ito mga yan, ang kaibahan nito, yung damo ginawang powder. Ito mga yan, katas muna, tas yung katas ginawang powder, kaya siya extracted. Mighty Extracted Pure Organic Barley. Okay mga Inyans, no? Ayan. Ayan mga Inyans, okay. Ano pala yan? Kulay pala mga Inyans, saka sa powder, malaki ng kaibang mga Inyans. Okay mga Inyans, thank you and blessed Sunday and good morning.